Sa panahon po ng panunungkulan ni Rodrigo Duterte, libo-libo pong mga Pilipino ang napatay. Ito po ay dahil sa war on drugs na kanyang pinatupad sa loob po ng anim na taon na panunungkulan niya bilang Pangulo. Ang pinakahindi maikakaila po dito ay ang datos mula po noong July 1, 2016 hanggang November 27, 2017 kung saan ayon sa isang resolusyon ng ating Korte Suprema, binanggit po ang mga numerong 20,322 na mga napatay na mga Pilipino as an accomplishment sa war on drugs ni Rodrigo Duterte. Pero mukhang sa mga nakalipas po na panahon, particular sa quadcom hearing, napag-alaman po natin na talagang totoo ang EJK kung ang pagbabasihan ang testimonya nitong si Colonel Royina Garma. Ayon sa kanya, buod lamang ito, ang Dabao model na pinatupad sa nakailang taong sa mga nakalipas na taon diyan po sa City of Dabao ay pinatupad po ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ating bansa. Ito po ay merong tatlong reward system. Kapag nakakapatay ng suspek, kapag nakakaaresto, pinabalik yung operational cost at saka yung tinatawag nilang coplan. O yan po basically yung pangyayari. At ang pinaka talaga dito yung reward system sa pagpatay ng mga drug suspect na mga individual. At hindi natin alam kung saan ang galing ang pondo dyan. Pero sinasabi na maaaring galing daw po ito sa intelligence funds o sa ilang mga bagay na ilegal no katulad po ng pogo pero lahat naman po iyan ay akusasyon pa lamang sa dating administrasyon at dahil nga po diyan ang ating Senado ngayon ay sa pangunguna na ng Senate Blue Ribbon Committee ay magsasagawa na po ng hearing yan po ay magaganap sa October 28 2024 alas 10 po ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. At inaasahan po natin, ayon na rin po sa pahayag ng isa sa mga inaakusahan sa Crimes Against Humanity, sa ICC, at inaakusahan din ng mga pamilya ng biktima na merong kinalaman sa mga pangyayari ng napakaraming pagpatay dito po sa ating bansa na si Senator Ronald De La Rosa. Ginagarantiyan niya daw po na dadalo ito pong si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa darating po na lunes. Ang katibayan ng uh, pangyayari na yan, sa na maaring mangyari na yan sa lunes ay ito pong ipinost ng DZRH News sa kanilang Facebook page. Nakalagay po dito ang isang draft Accountability of Public Officers and Investigations Subcommittee or mas kilala po natin bilang Blue Ribbon Committee. Mangyayari po ito sa Monday, October 28, 2024 mula alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Ang mga inaasahang resource person ay ang mga sumusunod. Ang nemesis na si Rodrigo Duterte at Leila Delima. Lima. Kasama po sa mga individual na inimbitahan bilang resource person ay si Nakatalino Kuy, Royina Garma, Gerardo Padilla, Edelberto Leonardo, Romeo Karamat, Brigido de Jesus Dulay, Jobby Espenido, Lito Patay at Hector Grihaldo. Pero ang point of interest natin dito ay yung dalawa, si Rodrigo Duterte at saka si Leila de Lima. Finally, Baka kung sakaling matuloy po ito sa kauna-unahang pagkakataon, makikita po natin muling magaharap si Leila de Lima at saka si Rodrigo Duterte sa isang public hearing. Ano, hindi pala muli sa kauna-unahang pagkakataon lamang ito sa isang public hearing. No? Pero mukhang baligtad na po ang sitwasyon ngayon. Dahil kung noon si Delima ang inaakusahan sa isang public hearing ngayon naman si Rodrigo Duterte ang inaakusahan dito sa magaganap na public hearing sa Lunes. Ano kaya ang mangyayari diyan? Tingnan natin kung merong isang salita itong si Senator Ronald Dela Rosa. At tingnan din natin kung meron talagang tapang itong si Rodrigo Duterte dahil noong nakaraang inimbitahan siya sa House of Representatives eh ang lakas ng loob niyang sabihin na hindi niya aatrasan ang Quadcom. Haharapin niya daw po ito. Basta merong imbitasyon lamang. Pinadalan siya ng imbitasyon ng Quadcom, pero ano ang nangyari? Hindi po siya dumalo. As evidence nito pong letter ng kanyang abogado para po sa Quad Committee. Sinasabi po dito na masama ang kanyang pakiramdam at kinakailangan niya ng pahinga. Kaya hindi po siya nakadalo sa nakaraang hearing ng Quadcom. At sinasabi din ng abogado niya na kung sakaling dadalo siya ay pagkalipas na po ng Todos Los Santos. Pero nagtataka tayo, bakit ngayon pinagdidiinan itong si Senator Ronald De La Rosa na ngayong lunes dadal dadalo daw po itong si Rodrigo Duterte sa hearing. Anong meron sa House of Representatives at anong meron sa Senate of the Philippines kung saan sa una hindi siya dadalo, sa ikalawa dadalo siya. Kala ko ba matapang ito? Di ba? Kasi kung dito, sinasabi nila na siya'y dadalo sa House of Representatives makatapos ng todos todos los Santos, eh bakit dito sa Senate Inquiry, eh dadalo siya, wala pang todos los Santos. Mas mauunawaan pa natin kung sinabi ni Rodrigo Duterte nitong si Senador Ronald De La Rosa na dadalo siya after na lamang ng Todos, Todos Los Santos eh. Para consistent, di ba? Umiiwas ba si Rodrigo Duterte sa maaaring maging katanungan ng mga kongresista na maaaring hostile sa kanya? O talagang ayaw niya lamang dumalo? Dahil maaaring mahayag ang katotohanan sa pamamagitan ng mga katanungan ng mga kongresista na meron pong hawak-hawak na mga ebidensya. Kung matatandaan ninyo, sa mga unang pagkakataon, sina Kernel Fadilla, Kernel Royina Garma, mariin po nilang tinatanggi ang mga alegasyon sa kanila, ang kanilang mga partisipasyon. Pero makatapos po ang ilang pagkakataon, eh inamin na din po nila ang katotohanan ayon sa kanila no? Katulad nung kay Kernel Padilla, nung unang sinabi po nito, eh wala daw pong nangyaring pagpatay na inutos o kinumpirma ng dating pangulong Rodrigo Duterte. Pero kinalaunan sinabi niya na sa pamamagitan ng isang tawag, graduate po siya ni Rodrigo Duterte at sinabihang job well done. No, pero ginawa niyong dinuguan. O pag kumpirma po iyon na tumawag si Rodrigo Duterte at alam nito na meron pong talagang pagpatay at maaaring ang pagtawag na iyon ay isang senyales na yon ay merong go signal ni Rodrigo Duterte. Ito namang si Colonel Royina Garma, talagang pinagdidiinan niya nung mga unang hearing na wala siyang alam. Pero alam naman natin ang nangyari doon sa September 27 hearing. Sana tama yung pagkakaalala ko sa pecha inamin niya na meron pong reward system. At sinabi niya na ang Dabao model na pinatutupad ni Rodrigo Duterte sa Dabao sa war on drugs nito ay ipinatupad sa pamamagitan po ng mga tao na kanyang pinagkatiwalaan at isa po rito ang nirekomenda niyang upper class man na si Colonel Edelberto Leonardo. Na Dumanoy nagpatupad ng war on drugs sa Luzon, Visayas at Mindanao at ang pinaka nasusunod kung sino ang dapat ilagay sa mga listahan sa listahan ng mga Dumanoy involved sa illegal na droga. Yan po yung mga pangyayari sa House of Representative na ang isang resource person na unay tumatanggi pero kinalauna nagsabi ng katotohanan. Baka yun din ang iniisip nitong si Rodrigo Duterte na sa pamamagitan ng pagiging resourceful ng mga kongresista ay mahuli siya sa kanyang mismong mga labi. Kaya baka yun ang dahilan kaya hindi siya talaga dadalo dito sa House of Representatives. Pero dito sa Senado, wala pang ganoong sitwasyon kasi nagsisimula pa lamang sila. Magsisimula pa lamang sila sa kanilang hearing at alam niya na meron siyang kakampi dito. At ito, sina Senator Ronald De La Rosa at Senator Bongo na parehas niyang co-accused sa ICC. Pero ang tanong, dapat bang dumalo, mag-participate ang mga senador na binanggit po natin sa hearing na yan? Ayon kay Ronald De La Rosa, dapat. Si Senator Bongo, tahimik lamang. Pero si Senator Ronald De La Rosa, dapat daw po silang dumalo. At hindi lamang bilang senador kung hindi isang resource person. Sinasabi niya na kahit i-interpellate daw po siya ng kapwa niya senador ay sasagot siya. tingnan natin, let's see, sa Monday kung ganun nga ang mangyayari. Pero ayo naman sa ibang mga mambabatas, kung meron daw pong delikadesa ang mga tao na ito, ang mga senador na ito, ay i-inhibit na nila ang kanilang sarili. Kasi nakakatawa naman talaga na hearing in aid of legislation, tapos ikaw mismo yung naaakusahan doon sa sitwasyon tapos ikaw din yung mag iimbestiga di ba nakakatawa yon ganun pa man karapatan din naman nila kung sakaling piliin nilang sila ay dumalo bilang senador at bilang resource person hindi po yan mapipigilan ng kahit sino man pero nakalulungkot kasi ang katotohanan na sa mga hearing na ito ang katotohanan na mga Pilipino po nating kababayan ang talagang ang kanilang mga pamilya ang lubos na nasaktan. Na Nawalan sila ng mga mahal sa buhay at ngayon naghahanap po sila ng katarungan. Isa po sa mga babasahin natin kaugnay ng pinag-uusapan natin na ito ngayon ay ito pong opinion article nitong si Manny Mugato. Ayon po sa balita ng News 5, mahigit sa 150 local officials ang nasa listahan ng Duterte Illegal Drug Watch List. Virtual targets in his brutal and bloody war on drugs. Sa buod po ng mga sinabi dito nitong si Manny Mugato, Norbin Tamesin, mga individual na pinersecute ni Rodrigo Duterte at ng kanyang administrasyon. Kasama dito sina Leila De Lima and Wesley Barayuga were just classic examples of how ex-president Duterte had destroyed lives. Maibabalik pa ba ang mga buhay na nawala? Ma bubuo pa ba ang mga nasirang buhay? O, ito daw po ay ngayon nasa kamay na ng ating mga mambabatas para papanagutin ito pong si Duterte at ang kanyang mga kaalyado at siguraduhin na ang ay hindi mawawala at makakamtam ng mga biktima. Basahin po natin ang opinion article na ito nitong si Manny Mugato. October 25, 2024, sa gabi ng December 3, 2020, Tagalogin ko na lang, subukan kong Tagalogin ha, si Norbin Tamesin ay kasama ang kanyang kaibigan sa Garden ng Los Baños. Si Tamesin ay mahilig sa bonsai trees. Ito ay kanyang sineshare sa kanyang kaibigan kung paano mag-alaga nito. Nong ang Los Baños Mayor na si Cesar Perez ay napatay malapit sa Municipal Hall. Makalipas ang ilang mga araw, by the way, ito pong si Tamesin, ha? Ah, ito po yung primary suspect, kung hindi tayo nagkakamali, sa pagpatay kay Cesar Perez noong panahong iyon. Pero ngayon, ah, tingnan natin ha, ah. baka nagkamali ako sa pagkakatanda ko eh. Hmm. Tingnan natin baka, anyway, basahin na lang natin patuloy. <coughs> Days later, Tamesin, a former three-term municipal councilor, yan na nga po, ang siyang naging prime suspect sa pagpatay sa mayor. Uh, isang informante ng police ang nag-claim na nakita niya daw po si Tamesin nang mapatay ito pong si Mayor Perez. Sa isang 7-11 outlet, kung saan, doon nga po napatay yung mayor. Okay? But ayaw tumaas nito. Ayan. Tamesin went into hiding but was arrested almost a year later in Baguio City. He spent seven months in jail for a crime that he said he did not commit. Anyways, tingin ko naman tanda ko pa yung pagkaka pagkakalahad nitong si Tamesin eh, sa mga pangyayari ng hearing. Ang punto na lang natin dito ay ito pong komento ni Mugato. Maibabalik pa ba ang mga buhay na nawala at mabubuo pa ba ang mga buhay na nasira? Okay, ngayon puntahan natin si Tamesin. Balikan po natin sa aking pagkakaalala na lamang yung mga pangyayari. Pinatay si Mayor Ferres sa Los Baños malapit sa isang 7-11 ng mga hindi nakilalang lalaki. At makalipas ang ilang araw sa investigasyon na isinagawa po ng ating kapulisan, lumabas po na ang prime suspect ayon po sa di testigo nila ay ito pong si Councilor Tamesin. Napilitan po siyang magtago pero kinalaunan, nahuli po siya sa city of Baguio at nakulong habang dinidinig ang kanyang kinakaharap na kaso. Pero sa paglalahad niya po sa House of Representative Quadcom hearing, sinambit niya po na wala siyang kasalanan at meron po siyang mga pinakitang video na magpapatunay na wala talaga siya doon sa area at iba yung taong pinaghihinalaan nila na itong video na ito ay hindi daw po ipinresenta sa korte kasi maaaring ito'y sumira doon sa claim ng investigasyon ng mga kapulisan na siya yung prime suspect. By the way, murder po ang isinampang kaso kay Tamesin pero sa kasalukuyan siya po ay malaya. Dito natin makikita na ang kanyang petition for bail bagamat ang kanyang kinakaharap na kaso ay non-bailable if the evidence of guilt is strong pero alam naman natin na siya nakapagpiyansa sa makatuwid mahina ang ebidensya laban sa kanya. Doon pa lamang magkakaroon ka na kagad ng idea na ito ay maaaring mauwi sa akwital ng tao. At ang tanong, sino talaga ang pumatay kay Mayor Perez? Along the investigations na isinagawa po o hearing na isinagawa po ng Quadcom, lumalabas na kung sino daw po ang pumatay kay Mayor Halili, ang grupo o team ng pumatay kay Mayor Halili, ay maaaring yun din ang pumatay kay Mayor Perez. At isa sa mga nadidiin dito, yung isang noon ay major, ngayon ay kapitan na, na biglang hindi ko na maalala ang pangalan. Ang grupo daw po nila, ayon kay Colonel Royina Garma, una ang nagyabang, itong kapitan na ito, nagyabang kay Colonel Royina Garma, na grupo nila ang pumatay kay Mayor Halili. At kung pag pinagtagnit yung mga pangyayari, masasabi na parehas ang sirkomstansya. Na-assign ang kapitan na ito at grupo niya sa isang partikular na lugar for quite some time at nangyari ang krimen. Napatay si Mayor Halili na assign ito for quite some time sa Kalamba, Laguna. At doon nga po sa mga panahong iyon, napatay ang mga mayor na ating pinag-uusapan. Kung saan naroon naro sila sa madaling salita, ay doon merong napapatay na mga high value target na nasa listahan ni Rodrigo Duterte. Ngayon, ang malaking katanungan dito mga tol, ano ang katotohanan? Sa ngayon, yan po ang pilit na hinahanap ng kasagutan, hinahanapan ng kasagutan ng Quadcom at titingnan natin kung sa mga susunod na pagkakataon lalabas po ang iba pang mga ebidensya na maaaring magturo sa mga tao na ito na nasa likod ng mga krimen na ating pinag-uusapan. Pero, ang pinakapunto dito, kung bakit po natin binanggit ang mga pangalan na yan at ang mga nawalang buhay, mga nasirang mga buhay ay dahil meron ba talagang dapat managot? Ako sa paniniwala ko, base sa mga nakikita ko, ang dapat managot dito ang Duterte administration sa pangunguna ni Rodrigo Duterte. Kaya sana sa gagawing hearing na ito ng Senado sa darating po na lunes, wala pong maging pagkampi, partikular sa mga akusado. Sana magkaroon po ng malayang pagtatanong bilang isang senador sa isang resource person. Kahit ang resource person ay dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang kapwa nila mga senador na si Bongo at Senator Ronald De La Rosa. Babantayan ito ng publiko. Balik tayo kay Senator, dating senador Leila de at dating Pangulong Rodrigo Duterte. Itong dalawa na ito, nemesis ito. Talagang nagturingan ito bilang magkalaban na. Unang pagkakataon ay nung maupo bilang Commission on Human Rights Chairperson itong si Leila de kung saan inimbestigahan niya ang mga nangyayaring patayan sa City of Davao. Doon na nagsimula ang galit ni Rodrigo Duterte sa kanya. At nang maging Department of Justice Secretary itong si Leila de Lima, syempre nawala yung focus doon sa investigation dahil hindi na siya chairperson hanggang sa maging senador ito. Pero nung maging senador si Leila de Lima, bumalik yung kanyang interes sa pag-iimbestiga bilang senador sa mga nangyayaring patayan, hindi lamang sa City of Davao kung hindi sa buong bansa. Pinersonal na ito ni Rodrigo Duterte. At sa mga pahayag ni Rodrigo Duterte, makikita po ninyo ang galit niya kay Leila de Lima. To the extent na sinabihan niya ito, you are finished. At dahil po sa salita na yun ni Rodrigo Duterte, nabuo ang mga kaso kay Leila de Lima, na nagresulta sa kanyang pagkakaaresto o pagsuko niya sa mga aresto sa kanya at pagkakakulong niya ng mahigit sa pitong taon. 2,400 plus days, sabi nga nitong si Leila de Lima, ang nawala sa kanyang kalayaan. Pero kinalauna na patunayan na ang mga kasong isinampas sa kanya ay wala pong basihan at ito po ay lahat napawalang sala siya. Sa makatuwid, ang galit ni Rodrigo Duterte kay Leila de Lima ang tanging motivation o katotohanan kung bakit siya nagkaroon ng kaso. Gawa-gawa lamang ang mga kaso laban kay Leila de Lima. Eh dito naman kay Rodrigo Duterte ngayon. Ito ba ay gawa-gawang kaso ni Leila de Lima? Hindi. Ito ay produkto ng ilang taon na panunungkulan ni Rodrigo Duterte as mayor sa City of Davao at anim na taon na panunungkulan niya bilang pangulo ng bansa. And we are hoping na lumabas talaga ang katotohanan dito. Sapagkat napakarami pong buhay na hindi na maibabalik pa ang nawala, napakaraming buhay po ang nasira na kailanman hindi na maipipis together, sabi nga nitong si Mugato. No? Ngayon, update lamang ito mga tol sa mangyayari sa Monday. Talagang tututukan po natin ang pagkakataon na yan. Sabay-sabay po natin panoorin yan sa Monday alas 10 yes ng umaga. At bantayan po natin ang mga senador na tututok po dito. Lalong-lalo na yung mga re-electionist. Napakahalaga na ang mga re-electionist na ito. Sabagay, Sino-sino ba ang mga re-electionist dyan? Lito Lapid, Bong Revilla, Bongo, Ronald De La Rosa, Amy Marcos, si Pia Cayetano. Anim lang ba sila? Sana ang mga re-electionist na ito, kahit hindi sila miyembro ng committee, ay subukan dumalo para makita po natin yung kadilang posisyon sa nangyaring war on drugs ng nakaraang administrasyon. In conclusion, mga tol, uh, with, re with regards dito sa mga re-electionist na ito, kahit pili ko na sila, like for example, ang napipili, sabag, isa lang naman ang napili ko dyan eh, kung pagbabasihan natin yung mga nakaraan natin pahayag, si Senator Bong Revilla. Pero kung makikita ko kung sakaling dadalo dyan si Senator Bong Revilla kasi Blue Ribbon Committee hearing eh. Ilong, ewan ko kung ilan ang miyembro nito pero kahit non-member pwede naman dumalo kung tutuusin eh. eh maaaring magbago yung sitwasyon. No? Kung makikita natin yung biases nila towards Rodrigo Duterte no? Kasi napakahalaga talaga nito mga tol. Kung ang pagbabasihan kasi natin yung mga pangyayari sa kasalukuyan, yung mga ebidensyang pinipresenta sa publiko, kapag ka ikaw ay naniniwala pa rin na walang kasalanan itong si Rodrigo Duterte as what Francis Tolentino said. Senator Francis Tolentino, isang re-electionist din pala. No? Sinabi niya kasi na mataas pa rin ang pagtingin niya kay Rodrigo Duterte at wala siyang nakikitang maling ginawa nito. Isa yon sa dahilan kung bakit turn off ako sa kanya. Kasi talagang kitang-kita naman natin sa mga balita kung ano talaga ang mga ginawa ni Rodrigo Duterte. Tapos sasabihin mo pa na ganun. Anyway, yan lamang ang update natin mga tol sa mangyayari sa lunes. Magaharap si Rodrigo Duterte at Leila de Lima at tingnan natin kung ano ang mangyayari. Magagawa pa kayang murahin ni Rodrigo Duterte si Leila de Lima? Magagawa niya pa kayang bulihin ito? Ngayon ang uh, ngayong hindi na siya presidente at sa parte naman ni Leila de Lima, mapapanatili niya pa rin kaya yung pagiging kalmado. Mula noon hanggang ngayon, lalong-lalo na kung sila ay magaharap ni Rodrigo Duterte. Hindi kasi nangyari yan sa Sena House of Representatives. Eh. Kung dumalo sana ito pong si Rodrigo Duterte, nagharap na sila sa kauna-unahang pagkakataon sa House of Representatives. Pero hindi dumalo. Kaya possibly, dahil ginagarantiyan itong si Senator Bato de la Rosa na dadalo si Rodrigo Duterte, yan ang maging unang-unang paghaharap nila since nang ipakulong ni Rodrigo Duterte itong si Leila De Lima. Ayon naman kay Leila De Lima. Napatawad niya na ang iba, pero kailanman ay hindi niya mapapatawad itong si Rodrigo Duterte. At sinasabi niya rin na lahat ng mga direktang may kinalaman sa pagbalangkas ng mga kaso laban sa kanya, ng mga gawagawang kaso na ito, ay kanya din pong sasampahan ng kaso sa hinaharap. O, abangan natin What goes around comes around. Ika nga, karma is real. Totoo po yun. Kung ano ang itinanim mo ay siya mong aanihin. Kung ano ang ginawa mo sa kapwa mo, maaaring gawin din sa'yo. O, tingnan natin kung lahat yan mangyayari kay Rodrigo Duterte. Kaya ako, sana tumagal ang buhay ni Rodrigo Duterte para sa akin. No? Ayaw ko po siyang pumanaw ng maaga. Taliwas doon sa ibang mga nagsasabi na mga kapwa natin anti-Duterte na parang gusto na nilang kunin na siya. Sino ba? Ni Lord? O ni Satan? Pero ako sa akin, mas gusto ko siyang tumagal pa ang buhay, umabot ng isang daang taon. Kasi mas sweet yung justice kung makikita natin ang isang hindi sanay na kinakurtail lang kanyang liberty or freedom ay at that point biglang mawawala lahat yung ini-enjoy niyang kalayaan at sarap sa buhay dahil siya ay mapaparusahan dahil sa paglabag sa batas. O sana mangyari 'yon, ano? With that, maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Samahan niyo ako sa Monday, ah. Abangan po natin yang hearing na 'yan, napakahalaga po niyan para kahit paano kadagdag doon sa mga impormasyon na nakalap na natin mula po sa Quadcom nitong mga nakaraang panahon. At hanggang dito na lamang. Shout out po sa inyong lahat at sa 413 sa YouTube, sa 224, maraming maraming salamat po. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe, see you always. Bye for now mga tol.